Iniimbestigahan na sa NBI ang pagpatay sa municipal health worker sa Sapad, Lanao del Norte. Ang tapat na paglilingkod ng pumanaw na biktimang dating doctor to the barrio, kinilala ng Department of Health. Suot ang itim na damit at ilan na may naka-black armband. Hustisya ang panawagan ng Department of Health para sa pagbaril at pagpaslang kay Dr. Dreyfus Perlas, ang Municipal Health Officer ng Sapad, Lanao del Norte at dating DOH Doctor to the Barrio. The Black Monday protest has been called by fellow barrio doctors of Dr. Perlas under the Doctors to the Barrios Foundation to demand justice and also to bring attention to the needs of all frontline health workers. Ang health workers ng Romblon at may 200 empleyado ng DOH Region 9 na kinalamhati rin matapos mapatay nitong Miyerkules ng gabi si Perlas habang sakay ng kanyang motorsiklo galing sa isang medical mission. 2012 hanggang 2014, doctor to the barrio si Perlas. Ayon sa DOH, mula taong 1994 nang simula ng programa, may ilan na ring naitalang kaso ng harassment, kabilang ang personal na away, bakbakan ng mga rebelde at militar at politika. 21 incidents involving doctors to the barrios. There were about 7, kasi yung isa question mark pa, no? Deaths of DTTBs. But only 2 deaths occurred while they were still in the program. One was an accident and the other was due to illness. We think it's isolated. Hindi naman yung type na they single out the health workers and really go after them. Bilang isang municipal health officer sa Lanao del Norte, nasa ilalim ng local government at hindi sa DOH, si Dr. Dreyfus Perlas. At dahil dito, hindi raw maaaring makatanggap ng benepisyo at tulong pinansyal mula sa DOH ang kanyang mga naulila. Sa kabila nito, gagawa na naman si Perlas ng DOH Bayani ng Kalusugan Award na may kasamang 200,000 pesos. Inutusan naman ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II ang NBI na imbestigahan ang insidente. Cedric Castillo, Nakatutok, 24 Oras.